Okay, ngayon naman, ang target natin ngayon ay plastic bottle. So tara, huntingin natin yan. Forward. Tapos liko ng konti. Ayan na, ayan na. Malapit na tayo sa target. Okay. Abante. Ayan. Kapag nakuha na yung target, ganun lang kasimple. Ganun siya kabilis mangolekta ng basura. Atras na tayo ngayon dun sa mismong ating dump site. Okay, saktong-sakto. Then, itapon na natin. Tapon. Ayan. Then, ready na ulit tayo mangolekta ng basura. Then, takbo ulit. AVG Solutions. Don't forget to subscribe.